Kung mapapansin niyo, puno na siya, oh. Meron pa tayo dito isang PCIe. Ngayon, titingnan natin kung available pa ba siya. Kasi kung pagkakatanda ko, nung sinetup ko tong computer, halos kinusum ko na lahat as times 4 yung PCIe ko. Tsaka ito nga palang bracket na to, malaking tulong to para maiwasan natin yung pagkakaroon ng bended or masira yung PCIe. Ito yung nagsusupport ito. Doon sa may mga ganito, hindi tatapon. Kasi yung iba, tinatapon nila eh. Tingnan natin. Meron pa siya isa. Meron siyang isa. Kung mapapansin nyo, tingnan ninyo. Ayun siya. Doon natin siya ilalagay sa PCIe mini. Hindi dito sa PCIe X. Dito sa mini natin siya ilalagay. Siya ang HD60 Pro ng Elgato. Madali na naman ito gamitin eh. Halos 8 out. Kuha lang kayo ng HDMI from your graphics card, then i-in nyo rito. Pagkas yung out, kung gusto nyo ng external monitor para makikita ninyo yung pinaprocess ng Elgato, okay lang yun. Tapos na. Balik natin ito. Dito ako pinahihirapan lagi. Doon sa may mga nagla-live stream na may similar problem, try nyo palitan yung game capture card nyo. Kasi karaniwan yun yung problem. Meron ako dati kasi game capture card, naalala ko yung ripsaw ko, ibinenta ko siya kasi same din eh, para lang siya nagiging external output ko. Parang wala siyang nagagawa talagang malaking tulong doon sa system ko. Dito, nung pinag-aralan natin yung mga review at recommendation ng ibang YouTuber, which is na yung gumagamit din ng Elgato, sabi nila, siya yung pinaka maganda sa lahat. Which is ngayon, tatry natin kung totoo. And I hope so, totoo. Ngayon, ang gagawin natin, HDMI, kunin natin ang isang HDMI sa graphics card, kasi ang problema ko, isa lang ang HDMI ko, hindi katulad ng iba dyan, kasi sa 2080 halos hanggang limited na lang HDMI, lahat ginawa na nila display port. HDMI in. Ayun ba, napakarami ko ng cable dito. Kung makikita nyo yung likod ng aking PC, napakapasukan. Hanggang hindi din ko nagagawa pa ng parang kung paano natin na ayusin ito. Kasi tayo malaking space dito. Kaya ko lang i-rest sa room. Kasi maraming kasi, di ba? Woo! G-Raps. You know what's G-Raps? Now, test natin. Buksan natin.
Up. Yeah, okay. Ha? Parang Christmas light. Ito natin siya lagay para hindi mawala. Natin ngayon kung gumagana talaga siya. Dito natin yung mouse. Ito. Ba't napakarami natin mouse? Kasi may kanyaan yung function niya para sa akin. Hindi ko siya magagawa yung isang trabaho ng isa lang ang ano natin. Mouse natin 1, 2, 1, 2, 3 dito si Elgato dito yung 2 ito kasi monitor natin isa natin tapos itong si 2 natin extended siya ng state okay then dito siya. Kita hindi na kumain ba? Change wallpaper. Yung wallpaper na ginagamit natin kasi siya. Ito siya. Ngayon, punta muna tayo sa Elgato. Software. Download muna natin yung mismong game capture card software natin, which is yung application niya para matesting natin. Tapos kasi kung mapapanood niyo yung isang video ko, talagang ano siya, yung streaming ko nakakahili, hindi siya maganda. Kahit sino, kahit ako, sarili ko, ayoko panoorin. Kasi talagang itong GPU ko na to, makakapansin niyo 100% siya, ang CPU ko 41%. Sir, bakit hindi mo gamitin yung H.264 o X264? Hindi sinasabi natin yun. Sa stream OBS kasi may dalawang decoder. Pwede mo gamitin yung CPU at GPU. Kung mapapansin nyo dito, itong software X264, pag pinili nyo to sa OBS, ang magre-render nun yung processor. Yung hardware,
refers doon sa graphics card natin. Bakit sir may tatlong hardware? May QSB, NVMe, at saka NVMe-C or nabago. Ito dalawa nito, supported lang siya doon sa mga older cards, while doon sa new NVMe, supported lang siya sa 28 series. Kaya kung meron kayong 10 series like 1080 Ti, suggestion ko, hardware NVMe lang kayo. Doon lang kayo. Huwag na kayong hindi lang pilitin. Talagang hindi siya smooth. So ngayon, first time mo ka pala gagamitin itong Elgato, kaya bear with me na lang. I'm still in a situation na pag-aaralan lang rin natin muna to kung paano siya, kasi mababago ngayon yung platform natin. Dati ang ginagamit ko for streaming is yung stream.obs. Ngayon gagamitin ko ngayon yung Elgato software.